Hello sa inyong lahat, ako nga pala si MJ Vilches At uh, yeah, ito ang kauna-unahang uh, Filipino stream uh, Una sa marami pang stream na paparating sa channel na ito At at yun nga, uh, para sa stream na ito ay eh, gagawa tayo ng isang 3D stylized character Gamit lang ang blender So ito ang part 1 So yeah, part 1 ng design Ah, uh, part 1 ng stage ng lahat ah, ng buong stage ng ating uh, sa pag sa paggawa ng 3D stylized character sa Blender. So, mm -hmm. yeah, gagawa tayo ng 3D stylized character from zero to hero. So, uh, magsisimula tayo na talagang wala. Uh, design talaga, then modeling. Hanggang sa, ang pinakahuling gagawin natin para sa uh, buong, uh, buong uh, process na ito at ang pinakauling result ay isang animate maikling animation gamit ng karakter. so yeah ito pala ay bahagi ng isang challenge na in uh, inumpisahan ni Sir Roderick Rodriguez uh, uh, ang Blender challenge so para sa September challenge ang gagawin ay pipili tayo ng isang super Filipino superhero na gagawin nating something sa Blender at ang napili kong superhero ay si Lastic Man. At ang pagbabasahan natin na design ay ang Lastikman Man uh, na version ni Bong Navarro. So Lastikman Man ay isang karakter na gawa ni Mars Ravelo, isang sikat na kumikero or comic artist na Pilipino. At Lastikman Man ang isa sa mga pinakasikat niyang gawa. So, yeah. Ito ang gagamitin kong reference. At, yun nga, ang, la uh, lalagay ko lang ito sa tabi kasi makaka-copyrighted siya. So, magsisimula talaga tayo na walang, na, wala masyadong preparation. Talagang from zero. So, ang una kong gagawin ay gagawa ko ng, mga, ng model sheet para sa character para sa Elastic Man character na gagawin natin which is ang style na gusto kong gawin ay hindi siya realistic hindi masyadong hawig sa itsura ni Wong Navarro para siyang chibi siguro so yeah, gagamitin ko ang 2D animation feature ng Blender para mag uh, drawing ng model sheet para sa ating 3D stylized character na gagawin na si Elastic Man so uh, kailangan kong pumunta sa solid view dito So yeah, ang uh, disclaimer pala ito ay hindi isang tutorial o uh, ang video na to ay uh, isang video lang na ipapakita ko sa inyo ang aking sariling workflow sa paggawa ng 3D stylized character. Uh, maraming paraan para gawin ng isang 3D stylized character gamit ang Blender. Marami na rin mga tutorials sa Uh, YouTube at hindi rin to siya mag um, susubukan ko siyang gawing beginner friendly pero baka baka hindi ko siya magawa so uh, disclaimer lang kasi baka yun nga i-assume ia ko na pamilyar na kayo sa kung paano mag-navigate sa Blender so gumagamit ako ngayon ng tablet so baka iba yan sa case ninyo pero yun nga gagawit gagawa tayo ng model sheet dito sa Blender. So, Blender lang talaga ang gagamitin nating software sa paggawa ng 3D stylized character na to. So, yeah. Magsimula na tayo. At yun rin para sa mga hindi makakaabot sa live stream, uh, ipapublish ko tong uh, stream na to. As parang video lang para mapanood nyo kahit na hindi kayo hindi nyo mapanood sa live stream. So, nasa 2D animation workspace tayo ngayon. At, uh, gusto kong i-enable ang grid lines. X, uh, gusto kong i-enable ang grid, li grid lines. Yeah, yun nga. Huwag natin kalimutan na mag-save. So, meron akong folder na kinawa dito. And then, save natin to as Lastikman. Lastikman. Underscore Model sheet So, yeah Yun nga, para sa part 1 ng uh, Creation process na to uh, Gagawa tayo ng model sheet uh, Nag-design Ng ating character. So, unang-unang talaga gusto kong gawin Gusto kong i-enable Ang Ang grid Tayo sa draw mode Siguro dapat Ah uh, viewport. Medyo, medyo bawasin ko ang kaputian ito para makita nyo ang screencast sa tabi. At sana, okay lang ang stream kung sino ang nanonood dyan. Uh, huwag kayong mahiyang magtanong or sabihin sa akin kung may mga problema ang nangyayari sa stream. So, yun. Ang una kong gusto gawin ay enable ang grid para may basehan tayo. So, Z. This, ito ang mga axis. Z axis. Oh, I-enable ko rin ng 3D cursor. At itong canvas siguro. So, lalaki. Tatatasan natin ang canvas grid. Opacity. So, yun, isa pang disclaimer, uh, maraming mga trial and errors akong gagawin dito kasi medyo hindi pa ako ganun kapamilyar sa 2D animation na layout. So, habang ini-enable ko ang mga uh, ang grid dito, gusto kong palakingin pa tong ating canvas dito. So, baka nasa view siya. Anyways, siguro magpapatuloy na lang ako. So, meron tayong canvas dito. Meron niyang paraan para palakihin pa yung canvas eh. Ito ba? Subukan kong gawin 10. Hindi rin. Oh well. Gawin na lang natin. So, gagawa na lang ako ng sarili kong canvas dito. I off natin yung canvas at uh, pata tayo sa layers ng ating grease pencil at gagawa ko ng isa pang layer uh, na natin guidelines kasi gusto kong gumawa ng linya para sa para sa ating model sheets so dito sa taas shift so click drag shift para makabagawa ng talagang straight na linya hindi yung ah uh, hindi mo alam kung paano siya i hindi mo nag para i-lock ang ating you know, ang cursor natin dito sa x axis so pindutin lang drag drag lang click drag to then shift pindutin lang shift so gusto mo gumawa ng uh, linya dito para sa ulo kasi yun ya siguro mamaya natin gagawin yan sketch muna natin rough sketch ng uh, ng ating Lastic Man character. So, off ko sa viewport ang camera para hindi siya nakaharang. At, uh, drawing tayo. So, pangapangalanan ko itong sketch. At drawing natin ang ating version ng Lastic ni Mars Ravelo. Tapos, gagawin natin itong 3D character sa Blender. Para sa part, para sa part na to, uh, design muna tayo. So, just, magsimula tayo sa basic shapes. Siguro, ganyan. Tapos ang katawan. So, tulad ng sabi ko, uh, chibi ang gagawin natin. Medyo chibi na version ni Elastic Man. So, ganito. Ito. ang legs dito. Siguro dapat eh, ganyan na itsura niya. Kasi nakaharap sa atin. Erase dito. Tapos, ang maganda sa grease pencil is kahit na magkamali ka, madali lang siyang i-edit. Kung, kung ikukumpara sa ibang drawing programs. So medyo hindi pa masyadong clear ang gusto kong disenyo ni ng ating plastic man. So habang nagdo-drawing ako dito, uh, subukan nating i-figure out. <laughs> Tulad ng sabi ko, uh, ang stream na to ay magiging Taglish, hindi pure Filipino kasi hindi ako ganun kapiyasa sa kahit anong lingwahe. Eh. sa so baka may mga words, mga mga salita na di ko alam kung ano bang tama gamitin. Actually, kahit ano pang language ang gamitin ko, mga tamang terms talaga. Ang kahinaan ko sa mga ganito. So, ganyan siguro. Sa so, basic shapes muna ng plastic man ng character. Then, balik tayo dito. Gawa so, ako ulit ng isang layer. Tawagin natin sketch 2. At uh, tayo sa mga, uh, siguro i-enable ko ang lalagyan ko ng modifier. So, maganda rin sa uh, pag sa Magand ang maganda rin sa grease pencil lock ko muna itong guide at saka fill at saka itong ah, kailangan natin lang sketch so move ko siya dito sa gitna para mirror siya siguro dapat i-delete ko ang half nito dito oops kailangan natin piliin ang point select instead na stroke select So, Hiliin ko lang yan. Pinili, um, dahil naka-enable ang mirror modifier. Kaya pinipili niya lahat. So, ulitin natin. Off ko muna ang mirror modifier siguro. Delete ang half nito. Then, punta tayo. Uh, enable ko yan Then, pwede bumalik sa pagdodrawing. So, draw. So, ito ang ating lastikman character design muna tayo. So, kailangan kong buksan ang ating plastic man dito sa isang screen. Para meron tayong reference. So, pag, pagkatapos nito, siguro magsisimula tayo agad sa rendering. So, si Elastic Man ay may mask. Na ganito ang itsura. Pero um, hindi ako sure kung gusto ko bang um, natatanggal ba ang mask or talagang part na siya ng CG, ng CG character. Pero for now, siguro patuloy natin i-drawing ang mask muna. So buhok, ganito ang itsura. So ang pinagbabasihan kong design ay tulad ng sabi ko, yung kay Vong Navarro na version. Yung sa teleserye. Sa TV show version. Hindi doon sa movie ni uh, Vic Soto yata. Ito ang Vong Navarro version na Lasting Man. May isa pa yatang ang lastik man si Mark Bautista. At yun. So. Siguro may ilong siya dito. <laughs> Yung cute lang na ilong. Tapos simpleng design lang para mabilisan natin siyang matapos. So, yan. Siguro dapat hindi siya ganito katangkad. So, gagawin natin. Tulad na sabi ko, madali lang i-edit ang drawing sa Blender. Para kang nag edit ng model mismo. So, select ko lang itong parts dito. Then, uh, scale natin. S. Kasi mayroong screencast pala sa kilid, which is uh, nasira na. Ayusin ko lang. Siguro okay na yan. Sana okay pa ang stream. So, medyo scale natin siya pababa para hindi siya ganun katangkad. Kasi parang bata na lastik man ang gagawin natin. At saka siguro, Siguro medyo patabayin pa natin. Sobrang dali mag... Kaya gusto kong gamitin ng blender sa paggawa ng design dito kasi sya, uh, madali siyang i-edit. So, tatay sa front view. Sa front, kung magdodrawing kayo sa grease pencil, uh, uh, best practice na gawin siya sa front view instead na sa camera view para walang issue sa kung gaano siya ka-line up dito sa uh, y-axis para talagang flat siya sa y-axis. Hindi yung naka, medyo tagilid siya. So, first gagawa ko ng front view para sa model sheet ng ating shadow. Yata mahaba ang le leeg niya. So, once again, balik natin yan pataas. Okay na yan. So, punta tayo sa draw mode ulit. Ah, uh, control para mag-erase. Control. Prolong, prolong control. So, tingnan ko muna kung nasa tamang layer pa tayo. Ah, uh, mukhang nasa tamang layer naman tayo. So, okay. Lock ko muna ito sa layer. So, balik tayo dito sa canvas only lang para malaki ang para makita nyo para makita natin ating ginagawa so talagang design muna ng characters ay design muna tayo ng ating character sa part na to at siguro bukas magsisimula na tayo sa modeling at yun nga tulad ng sabi ko um, di, hindi, ito to tutorial kung saan ituturo ko talaga uh, um, kung saan nagtuturo ako ng something or ano ba. Basta, um, ito ay sinishare ko lang sa inyo ang aking sariling workflow sa paggawa ng character. So, hopefully ang mic ay okay lang. Okay naman siguro. Anyways, patuloy tayo dito. So, ang pinabaan ko ng opacity ay ang maling layer. So, dapat itong isang sketch layer ang babaan ko ang opacity. Yan. Then, patuloy tayo. So, dapat well-defined ang muscle ni, ni Elastic Man dito. Kasi maskolado siya. Dahil siya ay isang superhero. So, muscles, yan, isa, yan, isa yan sa mga kahinaan ko eh. So, is, habang ginagawa ko to eh, nagpa-practice na rin ako sa mga kahinaan ko sa pag model Tsaka ito rin ng, siguro, after ng ilang months, nag-model ako ulit ng 3D character. So, marami talagang mga pagkakamaling mangyayari sa habang ginagawa natin to. So siguro Dapat pa naka Siguro lakihan pa natin Ang A pose nya So Oops Ano nangyari doon uh, Siguro Dapat nasa edit mode tayo Piliin natin Ang part na to Dapat ang point Select And lagay ko Ang 3D cursor Dito sa shoulder nya Period 3D cursor And then rotate ko lang para i siguro i-on ko rin ang proportional editing di masyadong malaki ang influence nya so move lang natin yan okay so ayusin lang natin yung mga sira dito kasi dapat medyo malaki ang A-pose. Para makagawa tayo ng magandang topology. Kasi ito ang gagawin nating reference. Ang ating model sheet. So, para sa fingers, sa mga daliri, uh, siguro hindi ko siya talagang aayusin dito sa reference kasi yan ang isa sa mga talagang paglalaan at paglalaan natin ng oras pag model na yung part na yan. So yan, yes, sa mga kung sino man ang nanonood, huwag kayong mahiyang magtanong o kung ano pa bang mga concerns niya. So, belt dito. Belt. So check ko muna ang reference dito. Kung ano ba yung tsura. Wala akong mahanap na magandang quality na mga images sa lastikman Man na TV show. Which is weird. Um, may, pero marami ako nakikita mga fan arts pero since kailangan nating talagang sundin yung nasa TV show, ay uh, hindi, hindi, ko yung fan art. Fan arts ng mga versions. Kasi gagawa tayo ng sarili nating version based sa uh, sa kung ano yung version sa sa teleserye. So, meron siyang L dito. Si Lastic Man. Siguro dapat i-off na. Uh, hindi ko muna i-draw yung L pag Meron pa tayong mirror modifier sa grease pencil. So, yung mirror modifier pala gagamitin niya, rin natin yan uh, pag ginawa na natin ang model in 3D. So, rin sa mga talagang mali, uh, mga ginagamit talaga na modifier. So, legs. So, ang costume nila stickman sa TV, TV series. Ay, hindi ko, hindi ko, hindi ako makita ang images ng um, original costume design ni Lastikman Man sa, sa comics. Tsaka hindi ko pa rin, hindi, hindi ko rin, hindi ko pa nababasa ang comics ng Lastikman, Man. Which is gusto kong gawin. Pero hindi ko alam kung saan niyan mahahanap. Siguro kailangan kong tanungin si Sir Roderick. so yun I think okay na ang sketch natin sunod na gagawin natin ay ang, ang, ang line art ang ink inking process nito Kasi gusto mo gawin siyang medyo malinis Nandiyan talagang malinis na model sheet para sa lastikman character natin so save ko lang yan So, ang stream na gagawin ko ay siguro one hour kada part. So, tingnan natin kung hanggang, hanggang saan ang matatapos natin. Para sa... Uh, hanggang saan tayo aabot sa process within an hour. So, tingnan natin ang reference sa mask. Siguro gagawin ko ito ng sarili kong uh, iteration para sa mask. Pero ang mask ni stickman, Man is parang is malalim dito, defined ang ilong na area, at ganyan. So eto si Elastic Man. So, hindi ko isasali yung check, checkered, checkered na pattern. Pero, yeah. Tapos na yata tayo sa sketching. Pwede na tayo mag-proceed sa paggawa ng ink or lines. Lilinisin Lilin, li, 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 na natin ang lines niya. So, para dyan, gagamit lang ako. Gagamit, gagamitin ko itong mga tools dito sa Blender. At change tayo sa pen na pen uh, sa pen tool so yan pag pag enter nyan is ma-apply na ang mirror modifier niya gagamitan ko ng kanito lagay natin yan kanito at kaniyan siguro enter at ang the rest, ito drawing lang natin. Or pwede kong i-edit mode actually. At move pa natin dito. Naka-on ang ating proportional editing so okay na tayo. Diyan. So balik ko lang sa median point ang pivot point. Tsaka edit lang natin ang ganitong linya. So talagang mag mag madali lang siya gawin sa blender grease pencil. So dito sa baba, and ito para sa mask. Then dito Enter, 'ko uh, move move lang natin. Adjust pa natin para talagang maayos siya. So siguro gagawin na natin na nade-deform tong mask dito sa eyebrow na area para mas mabigyan pa natin ng expressions ang ating Lastic Man character. Kasi stylized naman siya. So okay lang na gumalaw tong mask kahit na sa ang kahit na dapat uh, solid siya kung in reality. Pero sa sa ang gagawin natin is baka i-move ko tong eyebrow na area dito para mas expressive pa ang character natin. So, drawing ko na lang by hand ang mata na part. Tsaka dito sa kailangan kong i-on ang radius Para meron tayong tapered na mga lines. So, oops, ina-off ulit pag dala sa control C. So, ganyan. And ganyan. So, ayan na ah, si Elastic Man. So, ayan, ah, medyo hindi ako sure kung gagawin ko bang detachable ang kanyang mask or talagang kasali na sa karakter ang mask. Medyo, siguro para sa purpose nito, Ah, isasali ko na lang ang mask kasi uh, ang naisip kong animation para elastic man is naka-costume naman siya at hindi niya tatanggalin ang mask niya. So, siguro talagang isasali ko na lang ang mask. Pero we'll see. yan, Isa yan sa mga magiging uh, issue soon pag minodel na natin to. So, ang ilong dito. Bunga nga. and then ang muka part na muka dito so gawin na natin ganyan and then drag ng ganito enter at meron na tayong nice na muka dyan so yeah patuloy lang tayo hanggang sa matapos natin ang design stage which is ang part 1 ...nang series na to. So, siguro the drawing ko tong buhok na area. Nagawa ko na gagamitan natin ng tablet. So dito sa taas ang buhok niya. Wait, siguro dapat control space natin. So double check ko lang Nasa tamang layer tayo So pwede rin tayong magpatuloy At uh, Gawin natin ang buhok nila man dito And then Itong tool na to Lagay natin dyan para sa buhok ni Lastic Man. So, nice and clean lines. kanyang tenga. So, tenga. Uh, I think that's good enough. So, tapos na ang mukha. So, mukha ang magiging isa sa pinaka-challenging na part sa modeling process nito. So, proceed tayo sa kanyang torso, shoulder, So, drawing natin dyan. So, basic shape lang ako kukunin ko para sa ating reference. Para lang meron tayong reference mamaya or soon sa pag, pag nagmo-model na tayo. Para hindi magmukhang weird ang topology ng ating plastic man. So, yeah, balik guide lang talaga siya. At ang design ay talagang magbabago pa habang minomodel natin. At least yan ang workflow ko sa paggawa ng mga characters na minomodel ko in Blender. Pero depende rin sa character. So, yan. Next ay ang kanyang Belt. siguro dapat gamitan ko ng curve dito na part. So, ganyan. Masyado yatang malaki ang ink. Masyadong makapal ang radius. So, bawasan natin siguro mga 15. So, ganyan. Tapos dito, And then, kanyan. Tapos punta tayo, tayo sa belt. So, move lang natin. Pero siguro dapat gamit ako ng straight line dito. Para talagang perfect straight. Dito rin. At saka dito sa baba. So, drag. Drag. I click drag shift and then dito na sa legs balik tayo sa pen balik natin sa 25 na radius and uh, control shift z balik natin kasi maganda na yung line dyan tsaka gawa siguro ako ng Chinta Yeah, the drawing ng natin instead na curve. So legs. Oops, Control Shift Z, and then drawing natin to So, basic shape lang talaga. Para lang meron tayong outline sa whole, parang silhouette ng, ng whole uh, topology ni Elastic Man. So, yan ang ating uh, front view. Kailangan rin natin gumawa ng side view siguro. Para talagang solid ang kalalabasan ng 3D model. So, lock ko muna nito kasi tatapusin natin ang guidelines niya. Actually, kailangan ko nang i-apply ang um, mirror modifier kasi okay naman ito. Pero bago yan, siguro kailangan kong gumawa ng backup para gawa tayo ng backup para kung sakaling gusto kong bumalik sa uh, meron pa ang naka-apply pa ang mirror modifier pwede ko lang pwede kong buksan ulit ang blend file na to So, gagawa tayo ng backup. Backup 001. Tapos balik tayo sa original file. At least meron na tayong saved na separate na blender of blend file ng dating state na ating grease pencil dito. So, parati natin yung gagawin throughout the creation process sa paggawa ng backup. Every time na meron tayong gagawin major changes tulad ng pag-apply ng mga modifiers. So, ayun, pwede ko nang i-drawing yung L dito sa belt. So, lock muna natin yan. Draw. Tsaka, gawin na natin yung L dito sa belt ni Lastikman. Mawasan natin ang radius. So, talagang mid rough. rough lang siguro dapat uh, sanday lang kanyang kulit ang reference yeah uh, liitan natin to gamitin ko ang stroke select para selected lahat ng stroke natin dito hide ko muna ang sketch para kita natin then na s x axis lang scale to x-axis and then select ko ulit ang point point and then drag ko lang itong dalawa dito para mabalik dyan so meron tayong front view ni Elastic Man next is uh, maglalagay ako ng guidelines pa para sa side view na naman so lock lang natin yan at saka unlock ang guide and then draw Bakit tayo sa draw mode babalik uh, natin sa pencil Pen, uh, pencil na isa pencil and then tapusin natin ang guide balik tayo sa 25 na radius siguro and then uh, mo-move ko tong guide sa taas para talagang lined up siya sa buhok ng elastic man dyan. So, unahin ko muna yung mga basic na parts. Oops. Kailangan pili ng line tool. Click, drag, shift. Enter. And then, piliin ko ang stroke para napipili yung buong stroke niyan. And then, la up ko dito sa kanyang ah uh, baba ba yan? baba Saka shift D ko na lang tong ah uh, itong line na to shift D para i-duplicate siya and then ilaline up ko lang sa shoulder siguro and then shift D ulit Z-axis Shift D tapos Z para mag-move lang siya sa Z-axis. Then line up ko dito sa belt niya, sa torso. So, yung buong yan, torso. Kailangan ko rin iline up sa belt. Shift D ulit, line up sa belt. Shift D, line up sa kanyang tuhod. Tapos, Shift D, line up sa paa. Sa ilalim ng paa. Kailangan ko rin i-line up ang sa kamay dito kasi gagawa tayo ng side view dito sa, uh, sa side. So shift D, na-line up ko sa ilong, shift D, line up sa bunganga, shift D, line up dito sa ilalim ng mask. Tapos, shift D, line up sa taas ng mask. Shift D, line up sa mata. Para talagang meron tayong uh, guide para sa isa pang view. So, ang gagawin ko, pipiling ko tong mga lines dito sa gitna. Alt, uh, tayo sa thickness, radius. Uh, Alt S rin ang kanyang keyboard shortcut. Pwede ng Alt S, tapos drag and drop or piliin ito then drag I mean hindi drag and drop just click and drag So yun. Meron tayong mga guidelines, perun tayong magsimula sa side view. So balik tayo sa sketch. Ito muna sa unang sketch siguro. Yes, unang sketch unlock natin 'to. Then uh gawin natin ang uh, isa pang view so nasa pencil tayo so okay so ang kailangan ko lang para sa elastic para sa model sheet natin is front view at side view para mamaya uh, hindi magmukhang weird ang topology ng ating character so start sa basic shapes so ang mata is nandito ng leeg, ang torso, so ang buong ito ay ang torso niya, like so, plus belt dito. and then ang legs, upper leg, and then lower leg. So talagang gagawa tayo ng character na talagang this at from the start talaga. From design stage. So, ang pa kahit na meron tayong reference dito, marami pa rin tayong babaguhin mamaya or uh, so, mga susunod na parts pag minomodel na natin ang character. Pero sa ngayon, talagang gagawa muna tayo ng model sheets. So, actually, hindi ko na kailangan tong line sa sa, uh, sa finger. Kasi wala namang, wala namang arms tong side view natin. So, delete ko lang tong line dito para mabawasan ang obstruction sa view. So, control space ko to para medyo malaki tayo dyan. Para, para nasa work para nasa canvas lang tayo so siguro define ko pa ang muscle dito so ganyan and yan ang basic shape ngayon punta tayo sa next sketch na layer and then punta na tayo sa medyo detailed para sketch So, siguro para siguro dapat ayusin pa natin ang ulo dito, ang sketch ng ulo dito, ang basic shape na sketch. Tayo sa point. So, drag ko lang ito dito para hindi siya masyadong nasa papunta doon sa front. So, yan. Ganun lang para hindi siya nakakalito pag ginawa na natin ang mga next na parts which is ang sketch dito sa mask so para sa mask dapat nakadefine ang ang eyebrow na part and then define rin ang ilong dito And then, ganyan. Tapos ang mata is siguro dapat i-adjust pa natin yan. Kasi medyo nataasan ko. Erase ko na lang. Instead na edit mode tayo. So, ganyan. Para sa mata na part. and then ilong mask and then ilong dito ganyan ang tsura ang bottom ng ilong ay dapat na straight sa line yes, straight sila so pwede tayong magpatuloy lips. Bawasan ko lang ang radius kasi medyo makapal. Then ganito. Jo tenga Oh, shadow malaki. Dapat sundin natin ang line. Which is, ko actually nilagyan ng line sa tenga. Pero, Medyo John dito siya. Kasi wala naman tayong grid lines, so okay, hindi pala visible ang grid lines pag nasa camera view. So 'yan yung problema kanina kaya hindi siya gumagana. So talagang model sheet mo na gagawin natin ngayon and then next is the modeling stage. So binabypass ko na ang sculpting stage. Kasi eh, hindi kaya ng laptop ko ang sculpting, st sculpting stage. So, yan. Yan din ang buhok niya. Oops. Masyado yatang mababa yan. Dapat andito. So, buksan ko ulit ang reference para sa buhok. Okay. So, ang buhok. Ganito. Medyo Wolverine ang dating ng buhok. Elastic man. So, medyo malaki siguro ang dito na part. Dapat, liitan pa natin yan. Kasi dapat, kanya lang. Ganito. Wolverine na buhok. Nakihan ko ulit ang radius kasi parang masyado na siyang manipis. So, hey there, just Studio PH. Welcome. Ang ginagawa natin ngayon ay magawa tayo ng model sheet parang kay Elastic Man. Design stage ng sarili nating version ni Elastic Man. So, siguro hindi ganyan. So, siguro dapat magsimula ang Um, we'll figure that out later. So, ganito. Dapat siguro dito pag ganyan. And then meron siyang ganito. And then ang side ng book ang So itong buhok na part ang magiging hanapin natin ng paraan yan pag nagmo-model na. So hindi ako gagamit ng particle systems para sa buhok. Mesh na buhok lang para madali lang siyang kontrolin. Madali lang siyang i-animate. So, ganyan. Erase mo na natin. Ayusin natin ito dito. So, tatagdagan ko lang ang guideline kasi medyo na nalilito na ako dito na part. So, ah uh, select ito. L para select the rest. And then, uh, shift D. Lagyan ko lang ng line dito. Shift D. Uh, tsaka dito sa part na nag na nagbe-bend siya papunta sa kili dito. So, draw. Collect tayo sa sketch. Okay. Okay na. Nasa tamang layer tayo. So, gawin lang natin itong part na to ng buhok. So, ganyan siguro. And then, ganito. And then, bend papunta sa sideburns. So, ganyan. Siguro ganyan ang buhok ni Rustic Man. So, yun Marami tayong i-adjust yan pag minomodel na. So, para sa side view, siguro ganito lang. Uh, hindi ko masyadong i-detalya ide ang, ang belt na part. Kailangan ko yata ng isa pang guideline dito. So, balik tayo sa guides. Tab to edit mode. Shift D ko lang to para dito sa uh, crotch area. So, draw mode. Unlock. Uh, lock and guide. Unlock ang sketch na to. Para meron tayong pasihan. So, draw. So, define lang natin yan. Diyan para pag nagmamodel tayo, hindi nakakalito at nasa tamang topology ang kalalabasan ng ating model. So, yan na para sa side view. Pwede na magdagdag uh, ng lines. Ng solid lines. So, pen ulit. Yes, JStudio PH. Pwede na, pwede kang gumawa ng kahit ano sa Blender. At dahil meron ng 2D animation feature, Uh, pwede na rin tayong gumawa ng mga model sheets. Mga ganito. character sketch. Mas madali nga siyang gawin sa Blender kumpara sa ibang programs. Kasi sa Blender, pwede mong i-edit ang mga linya. Kahit natapos mo na siyang i-drawing. Uh, example lang. Kahit natapos tapos na siyang i-drawing, pwede mong i-edit pa further ang linya kung gusto mong like, tagdagan pa ng ibang features. Kaya maganda siyang Uh, in my opinion maganda siyang na maganda siyang 2D animation program rin or 2D digital art program so ngayon gawa na natin ng uh, ink na natin line arts line kung ano bang term dyan so dapat nasa line layer tayo and simulan natin ulit sa mask or sa taas or yeah sa mask sa mask tayo magsimula so dyan sa linya oops ah uh, okay wala wala tayong nasira sa pag control Z so pwede tayong magpatuloy ah uh, kailangan kong gamitin to so ganito So, part 1 talagang model sheet muna. At ilang minutes na lang ay aabot na tayo ng 1 hour. So, 1 hour talagang limit ko sa mga stream. At mukhang kaya naman nating gawin ang design part sa loob lamang ng isang oras. So, kailangan ko yatang ibalik ang radius sa 25. Kailangan ko mag-control Z. At uh, drawing ko na lang ang part na to. And then, balik tayo dito. Gawin natin ulit yun. Para sa mask. Enter. Pag confirmed na. I think okay na itong dito na part. Pero siguro dapat edit ko pa dito. Dapat nakabend pa ito siguro. Pero yeah. Uh, gagawin natin ng mga final decisions sa design later pag nagmo-model na. At oh j Studio ph gumagamit uh, ako ng tablet sa paggawa ng model sheet na to. So ganyan. Balik tayo sa curve. Ganyan. And then, uh, okay, nasa tamang curve tayo. Sa tamang guidelines. Tumitingin tayo sa tamang guideline. So, ganyan dyan. Siguro dapat magdadagdag ako ng isa pang guideline. Kasi, meron pang isa dito na kailangan. So, control L ko lang to. Uh, shift D dito itong parang babang part dito ng mask so itong baba o, oh, na enable natin ang line ulit and then drag lang natin pataas dito siguro or control L delete natin kasi gagawa tayo ng panibagong line para sa dyan na part so control space natin ulit para kitang kita and then drag ko dito kasi yan yung parang tip ng bottom part ng mask ni Elastic Man so gusto ko lang ayusin yan dyan para talagang Okay, pag, pag ginamit natin natin siyang reference mamaya, hindi tayo nalilito. So, dito. Ganyan, and okay na ang mask. Proceed tayo sa mga next na parts. Ang noo. So, ang eyebrow ni Elastic Man ito. And then, ilong. Yung cartoon lang na ilong then drawing ko na lang siguro ang lips na, na part and then ng baba and then gamit ako ng curve para sa jaw dito a well-defined jaw And para sa sideburns, kami natin ng drawing ng pen tool. Tsaka sa tenga rin siguro. Pen tool na lang ang gagamitin ko. S shape. At siguro yan rin ang gagamitin natin ang gagawin natin para sa final na itsura ng Tenga. So, buhok dito sa baba. Kamitan ko ng ganit, ng tool na to. Siguro hanggang dyan. Para lang ma-define tong part na to. And then, patuloy tayo sa taas. Kamitan ko ng Curve. So, okay na yan. Break tayo dito. Drag lang dyan. So, yan na ang kanyang parang fin. And then, curve ulit. So, malapit din tayong matapos sa design na part. Siguro lalampas, lalas, lalampas tayo ng mga ilang minuto pagkatapos ng isang oras. Pero okay lang. So, from zero to hero. Ayan. And then next, ang siguro drawing ko na lang dito sa part na to. Maso, Kailangan ko lang naman ay ang basic shape talaga ng katawan para meron tayong magandang proportion. Kasi nga, hindi na ako magsusculpt. Diretso na talaga sa para modeling process. Wala nang sculpting, wala nang retopology mangyayari. Straight to plane modeling ang gagawin ko. Para sa modeling process ng karakter na to. Which is a process na siguro uh, advisable sa mga hindi ganun ka beefy ang gamit na computer. Kung meron kayong computer na hindi ganun kalakas, ang process na to ang siguro the best. So, ang belt, gawin lang natin yan. And then, drawing ang rest, the rest of the body. So, siguro kulayan pa natin to Pero, naman lang. Let's see. So, there we go. Lapit ng matapos. So, hindi ko talagang gagawin uh, hindi magiging masyadong meticuloso sa part na to kasi marami tayong babaguhin sa modeling part na. So, okay na yan. Pwede na natin i-off ang sketch. At siguro, i-off rin ang guidelines. At pwede. At siguro, ah, uh, sige, kukulayan ko na lang. Lagyan natin ng kulay to. So, delete, tatanggalin ko lang ibang materials dito. Gagawa ko ng bago. Uh, black fill. Kasi black at green lang naman ang kulay ni Plastic Man. Except sa, except sa kulay ng kanyang skin, of course. So, fill. Siguro medyo light na black. Para nakita pa natin ang outline. Tatay sa draw. Fill. And then, uh, fill ko lang itong mga parts. At uh, kailangan nating iselect ang tamang layer which is ang fill layer lock na natin ang ibang layer para hindi na yan nang mabago dyan mas kulain ko lang tong parts sa elastic man na dapat itim which is ang kanyang mask at ang kanyang buhok ang final color niya is uh, siguro decide natin pag nasa shading process na tayo na modeling for now talagang reference lang to So, uh, tapunta ako sa settings ng fill, brush settings. Babaan ko ang lick size ng 1. Para walang naiiwan na spots. Siguro dapat 0 to. Yan natin. Ctrl Z. Ctrl Z ko muna. Balik natin sa 0 ang lick size. And, yeah, masyado na mababa ang 0. Balik natin sa 1. Kasi, mukhang lumalampas siya. Ayun. Ayun. Dito rin. And at uh, saan baba ang black na part? Ang belt. So, ang belt. Yan lang. And then, para sa... Hmm. Munahin muna natin ang skin. Kasi madali lang. So, dapat Filipino ang skin eh nasa Filipino skin ang shade ng plastic Man's ng plastic Man natin. So medyo may kulang pa yata tayo dito sa sa line. So balik lang ako sa draw. So dapat naka-select ang pwede rin natin mag-select ng material dito. So ganyan. So drawing ko lang yung part. Oops drawing ko lang yung part ng na yun. kung saan matatapos Ooh. may ginawa yung fill na aksidentang aksidentang fill kanina so yan yan lang naman ang idadagdag natin para kasi dito na part ay skin pa plus merong siguro dapat nilagay ko pa baba pero problem, paproblemahin natin yan pag nang model na tayo So, ganyan. Tingnan ko ulit ang reference. So, ang buong katawan talaga ni Elastic Man. Para, my uh, may checkered, may yung green at black na checkered na pattern. Which is masyadong madaling gawin. Kahit procedural, procedural na shading sa blender. So, gawa ko ng bago material. Pangalan natin ng suit. Punta tayo sa fill. Gawin ko siguro itong texture. Pero ang ang hindi madali sa uh, tayo ng texture dito tingnan natin kung pwede itong magamit subukan lang natin elastic man uh, ito tayo sa checkered may checkered? Ah, wala yatang checkered na walang checkered na material dito sa dito sa texture pero sa pag nag shading na tayo meron yan eh Yeah, siguro for now, ang kagawin natin yung... Uh, teka lang. Gradient. Yeah, siguro uh, talagang solid muna. And then, kukunin na natin yung shade ng green. Determine lang natin dito in advance ang ang shade ng green na gagamitin natin para sa final look. Medyo bluish green ang green elastic man eh. Kung titingnan nyo ang reference dito yan ang susundan nating kulay. So, balik ko lang to sa isang screen para makita ko. Oh. So, yung kulay na yon ang gagawin. Ang um, natin kunin. So, nasa bluish green. Blue-green na kulay ang suit nila Stickman eh. Pwede na, pwede na, pero pwede natin baguhin yan. Kung depende sa kung ano talaga mas maganda. Pero for now, uh, nasa fill na tayo. Kulayan muna natin. Si elastic man ang ganito. So at this point, tapos na ang design stage uh, ng ating character. At sa next part, mag-proceed magpro tayo sa um, modeling, which is bukas, same time. So one final thing, sa pa white, just kenyang mata, siguro uh, para sa mata nila stickman, siguro all white lang, or lagyan pa natin ng pupil or iris or yung itim na bahagi. Subukan natin. Gamitin na natin ng black fill tapos circle na tool. And then ganyan. And then shift D lang natin 'yan. Control L. Shift D bigay dito. And gawa tayo ng bago para sa isang mata dito pa ganyan. So, yan. Tapos na ang ating model sheet para sa Spid uh, Spider-man Elastic <laughs> Man na character. So, move lang natin ang camera or move natin si Elastic Man object. So, move ko siya sa gitna dito and then adjust natin ang size ang X or or 1920. Siguro tama na yan. So, meron tayong front view at side view at gagamitin natin ito as reference pag nagmamod, pag minamod, pag na natin si Elastic Man. So, yeah. For now, ito na muna. Ito ang natapos na natin ang design part ng creation process ng stylized character. So, yeah. Ang aim talaga ng stream na to ng, ng series na to ay makagawa tayo ng 3D stylized character na ready for animation and then after na na ready na natin siya for animation ha, uh, gagawa tayo ng maikling, maikling animation gamit ang character so yeah uh, at this point meron na tayong reference tapos na ang design part um, para sa mga seryosong project siguro dapat talagang idagdag pa yung checkered na uh, design sa uh, sa suit ni Man para sa mga talagang seryosong kung seryosong project ang gagawin nyo kung nagde-design kayo talagang idagdag nyo lahat na kailangan idagdag pa, pa dito sa design para pag nag pag sa nag na kayo well, dire na smooth pero para sa model na to in particular kasi talaga kasi parang kung gawing procedural ang ang checkered na pattern dito uh, hindi ko na ang checkered na pattern dito sa design na part kasi gagawin natin yan sa shading na part which is it it's basta it will all make sense pag nandun na tayo sa part na yon so anyway ito na muna sa ngayon and hopefully uh, uh, mayroon yung mga natutunan kayo sa stream na to ito ay part 1 ng creation process ng 3D stylus character. In this case, ang character natin ay si Lastikman. And sa part 2, magsisimula na tayo sa pagmamodel which is bukas. So, yeah, yun lang muna sa ngayon. Uh, salamat sa mga nanonood uh, sa live stream at saka sa iyo rin sa nanonood uh, sa pag uh, na nakaabot ka sa part na ito, isang oras na video. Anyways, yun lang muna sa ngayon. Uh, kita kits sa next part. Uh, bago mag-end, gusto ko pasalamatan na ang mga nag-support sa akin sa coffee So, kay Magnolia Weather Shield, Eric Madrigal, Elizabeth Money, Tristan Wintel, Kira Magage, at Embody. Um, thank you. At, yeah, kung gusto nyo akong supportahan sa aking mga ginagawa dito sa Doodle Nose Productions at sa channel ko, just punta lang kay sa co com slash Doodle Productions. At saka, Uh, search nyo ang Doodle Notes Productions Kasi dun ko ipapublish ang final uh, Maikling animation na gagawin natin sa karakter na to So, Doodle Notes Productions Search nyo sa YouTube Subscribe At saka subscribe rin kayo dito sa Do The Doodle Boat Para um, Para ma-notify kayo At click nyo rin ang bell button Para ma-notify kayo sa Next parts ng series na to So, yeah Yun lang muna sa ngayon Maraming salamat sa panonood Ako, si Jess. At Yeah. Yeah. Fine.